Billy adopted the dark. I was born in it, molded by it. I didn't see the light until I was already a man. By then it was nothing to me but bright. So ayun na nga mga chong, no? What's up, sa iyo dyan sa mga subscriber ni Warat, man. First of all, bago ko simulan to, man, gusto lang magpasalamat kay Bro Ivan. Man, chong, maraming salamat sa isang karangalan, kumbaga isang karangalan para ma-feature dito sa segment ng featuring dito sa channel mo, man. So pangalan ko is XRJ. So XRJ talaga yung pangalan ko, wala lang kayong magagawa doon. Hindi ko na-explain kung anong ibig sabihin noon. Punta na lang kayo sa channel ko. Link on the description box, ilalagyan ni Paring Warat, men. Ng YouTube channel natin, men. Anyways, XRJ Romo, XRJ Steven Romo, buong pangalan ko, men. Tawagin nyo lang ako X or Chong, o depende sa iyo kung anong trip mo. And age, 24 years old ako, mga Chong. Category, before, bigyan ko lang yung short, background story. First time kong meet na si Nalian, 74 kg ako. So, 3 times yung meet ko na 74 kg weight class ako, open. Currently, so I decided, last nationals, decided na magbaba ako ng timbang, which is 66 kg. Laki ng sinakripisyo ko dun, kasi from 74 to 66, so 10 kilo legit na binawas ko dun. Water cut ako sa huli, pero in the whole process, caloric deficit siya talaga. As in, so ngayon, 66 kg at plano kong mag-stick na ako dito, men. Kasi marami tayong goal dito sa 66 kg weight class. Federation, so currently nasa PAP ako, Powerlifting Association of the Philippines. Dapat mag-PHPL ako nung nakaraang meet, pero katangahan ko, hindi ako nakaabot sa registration. Anyways, PAP. Ang reason kung bakit PAP ako, kasi goal natin is, goal ko, sarili ko is matungtong ng IPF Worlds. E ano lang ba yung IPF approved dito sa Pilipinas? PAP, dalawa lang naman eh, PHPL, PAP. Then syempre gusto kong sumali ng, I mean, in a tested competition. Although di naman kami tinetest, di ko alam kung bakit. Pero IPF approved siya, which is IPF approved, man. IPF, IPF is IPF. Yung PHPL, although di siya approved ng IPF, may iba siyang federation na upper nun sa ibang bansa, di ko alam. Pero again, doon na tayo sa real shit na, I mean, PHPL, kahit kargado ka, pwede kang pumasok. Kahit kargado ka, pwede kang lumaban. Di naman, wala kasi silang testing. And di ko alam kung magkakaroon silang tournament na may test sila. Pero anyways, PAP, dami kong sinabi, isa lang yung tanong eh, no? PAP, Powerlifting Association of the Philippines, kasi under siya ng IPF. Kasi plano kong mag-IPF Worlds after ilang years, man. Sabihin nyo ng tawag dito, ambisyoso, pero it is what it is, yun yung goal natin. Anyways, dako tayo sa isang next question. Coach ko ngayon is si Coach Melvin Dimzon. Follow niya sa IG. Ilalagay ko na lang dito kasi i-edit ko to, tapos i-send ko kay Warat para wala na siyang asikasuhin pa. I-upload na lang niya. Yun, follow niya sa IG kung gusto niya magpa-coach. Message lang siya. And team, currently, hindi to, wala pa talaga kami team. I mean, merong mga player under kay Coach Melvin. Team talaga, technically team kami, pero pag sumasali kami sa meet, individual. Pero tawag sa team namin is Team Matikas, which is hindi pa namin nasasubmit. Eventually, paglalaro kami, isang buong team, doon na siguro namin, alam mo yun, i-re-register yung team namin, pero di ko pa alam kung anong planan ng coach ko. Before powerlifting, background story lang, elementary days, badminton, pero alam mo yun, saling pusa lang sa badminton, pero more on basketball talaga ako. Although hindi ako sumasali sa mga liga-liga, pero dumating sa point ng buhay ko na almusal ko basketball, gabihan ko basketball. As in, talagang addict ako sa basketball dati. Sobrang basta adik ako sa basketball dati. Technically speaking, isang taon kalahati pa lang ako powerlifting focus. Kasi sa madaling nakakalam, meron akong YouTube channel. So
I started vlogging nung mga college days ako, year 2018 yun. Background story ang kaya ako pumasok sa fitness in general kasi high blood ako, hereditary to, airpads ko high blood. Anyways, pa-check up ako dun sa, alam mo yung yearly check up ng mga college. So found out na high blood ako, etc. Then nag-start ako mag-search kung paano mapababa yung dugo, then ayun, exercise, kain ng maayos, pero yoyo pa yung diet ko na yun. Diet Angeloxin pa yun, 800 calorie diet. Pero anyways, ayun, doon ako nag-start ng pumasok sa fitness in general. Sa buong taon, from 2018 to 2020, mid-2021, program ko talaga doon is more on power building talaga kasi tawag kong maswerte ako dahil doon ako sa pumasok ako sa fitness na napanood ko na yung mga fitness vlogger sa ibang bansa, at least may knowledge ako about macros, calories, parang ganun na, I mean, early ko na pasok sa utak ko yon. Gawa ko ng vlog na transformation video, mga ganun. I mean, technically bodybuilding talaga siya. Pero hindi ko, meron pa rin akong SB doon nung time na yon. Tapos may mga pina-follow kong program, yung mga free online program, etc. Basta meron power building talaga, hindi siya powerlifting focus. Reason bakit napagtanto ko yun last year, kasi nga isa't kalahating taon pa lang ako nagpa-powerlifting, laging nag-generate ng dopamine yung utak ko kapag nakakabuhat ako ng mabigat. So may excitement kapag nakakabuhat ako, kasi nung bodybuilding approach pa ako, hindi nawawala yung SBD, madalas ako mag-PR sa squat bench deadlift talaga, as in mala David Lead style kumbaga. Before ako mag-start ng full powerlifting program, may background na talaga ako sa SBD. Yun yung reason, na-excite ako kapag nakaabuhat ako ng mabigat, technically. Then, eventually, nag-evolve yung reason na yun into a mature way na goal ko is makasabak sa Worlds at i-representa ang Pilipinas. Okay, pero syempre bago muna 'yon, kailangan mong maging malakas dito sa Nationals, then Asian, then World. So step by step tayo, men. Eventually makarating din tayo doon. Kayo rin sa mga nanonood na powerlifter, kung goal niyo is IPF, alam mo 'yun, dandanin niyo lang, men. Tagain niyo lang, gapangin niyo lang, makakapunta din doon. Nire-regret ko na hindi ko nalaman yung powerlifting ng mas maaga. Kasi kung nalaman ko yung powerlifting at a young age, man, probably mas malakas na ako kesa ngayon. Nagets yung point na yun. Alam mo yung kultura ng Pilipino, or feeling ko hindi din ata Pilipino, sa ibang lahi din. Kapag buhat ka ng mabigat, lilit yung itlog mo. Alam mo yung ano, or hindi ka natatangkad, which is kabaliktaran nga yung mangyayari eh, kasi magiging mas maayos pa yung bone structure mo, etc. Dahil doon siguro, bakit hindi ako maagang nagsimula magbuhat, parang ganun. Siguro yun yung biggest regret ko. Kung nalaman ko ng mas maaga, na okay lang magbuhat as long as may proper guidance, kahit bata ka, go ka, pwede ka, walang nangyayari sa'yo. Kung yun yung biggest regret ko, hindi ko nalaman agad na okay lang pala magbuhat yung mga bata. Nabanggit ko na kanina, yung talagang end goal ko talaga is IPF talaga. Well, kung may IPF, may Sheffield pa kasi. Yung tinatawag na Sheffield kasi, kung sa mga di nakakaalam, yung Sheffield na yon parang SBD meet siya. Yung brand na SBD meet siya na parang pag, kumbaga sa Ghost Fighter, nandun yung mga class S. Tama ba, Ghost Fighter? May mga class S na halimaw. Kumbaga sa Ghost Fighter, nandun na yung mga class S na mga powerlifter. Gets mo? Kumbaga sa Hunter x Hunter, yung IPF Worlds, ano lang yun eh. Kumbaga, mga kimera ant. Sa Sheffield, yun na yung, ano yan? Oh, yun na yung Dark Continent na tinatawag. Nagigets mo yung, ano, yung idea? I mean, yung idea na mas nandun na yung pinakamalalakas. Anyways, yun yung future goals ko. Kapunta talaga sa Worlds and marepresenta talaga yung Pilipinas, men. As in. Para sa akin, siguro talagang unang nag-motivate sa akin into lifting weights is yung mga vlogger talaga sa ibang bansa, yung unang-una sa David Lade talaga eh. Maka-David Lade talaga ako, Christian Guzman. Then, eventually, nag-evolve na ngayon kasi into powerlifting na. Ang nilulook forward ko talaga ngayon, as in talagang yung nakikita kong mga kalaban ko in the future, sabihin nyo nang ambisyoso ako, is si Panas, yung grind king sa France, as in talagang yun, siya yung top tier sa 66kg, although mayroong iba, pero yun yung nilulook forward ko na maalaban. Kumbaga yun yung nagbomotivate sa, kasi
kumbaga, pag nakakita ka ng mas malakas sa'yo, parang mamotivate ka na mas maging malakas din. So, anong gagawin mo para maging mas malakas? Eh di mag-training ng mas maayos, ensayo ng di ka tatama rin. I mean, mag-ensayo pa ng mag-ensayo para lumakas ka. Para sa akin ha, ewan ko sa inyo rin. Pag nakakita ko ng mas malakas sa akin, although nagtitrigger yung, ba't ganun mas malakas siya? Pero ginagamit ko yon as parang a catalyst siya or motivation siya para mag-training pa ako ng mas maayos. I-push ko pa yung limit ko in a smart way ah. Siyempre, di naman to the point na may injury ka. Sabi nga nila, work smart, not very hard, di ba? Work hard, smart and hard, parang ganun. So yun yung naging motivation ko na mas maging malakas pa kaysa sa iba. Parang yun yung nagda-drive sa akin kung bakit ako nagtitrain. For me, disiplina sa sarili, time management, man. Kasi, lalo na sa powerlifting, di naman tayo yung training na sobrang bilis. Tumatagal tayo talaga sa gym. So, kain oras siya. So, kapag kain oras siya, kapag may ginagawa ka, tulad ko, may trabaho ako, although work at home lang ako, pero yung training ko, yung training natin, nakakonsume pa rin siya sa 24 hours mo. So, anong gagawin mo para wala kang masayang? So, time management. So, kuwari, training ko ng gantong oras, kanto gagawin ko gantong oras. Nag-gets mo? Kumbaga, disiplina sa sarili in managing things, in managing time, wisely and productively. Kumbaga, yun yung naging benefit talaga sa akin. Although, given na yung health, man, given na yan, kumbaga, common na yung benefit na yan, maging malakas ka, diba? Pero yun talaga eh, time management talaga, and discipline sa sarili, man.